Happy birthday to you. Yay! Parang may mga bibi na gustong mag-blow ha. Sige, dagkuti udod. Oh. Happy birthday, Terence. Terence Blue. Sige, sitok man. Sitok na sa kabila. Happy birthday, Tok. Guys, yes, yo, break it down yo. Ayan, at nagsasaragumok na naman dito sa aming mansion for today's video. Dahil nangangarahibot lang kami dito dahil nakapitero kami, opo. Dahil nga kahapon mga guys, April 21 ay birthday ng aming dad. Pabati naman for today's video, opo. At ayan yung aking mag-ina. At nandito na kami mga guys sa aming hapagkainan kung saan ay naghahanda na kami sana. Pero ayun mayroon nang naunang humungit ng aming pagkain. Opo. At ayan yung aming Dumblebee, hindi na talaga nakapagtiis. Ayun umubak na siya. Teres, mamaya kakanta pa tayo. Teres, kakanta pa tayo ng happy birthday. Hoy, kakanta ha. Ang hindi kumanta ng happy birthday, walang cake. Oh. Tay, didinay tay. Oh. Kakanta ha, kakanta mga bibi. Di ka mga bibi mabluta doon sa cake. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Sige tay. Blow the candle. Ikaw gadita, ikaw. Yay! Parang may mga bibi na gustong mag-blow ha. Sige, dagkuti udod. Oh. Happy birthday, Terence. Terence Blue. Sige, sitok man. Sitok na sa kabila. Happy birthday, Tok. At ayan na nga mga guys, ito nga yung simpleng birthday celebration ng aking dad dito sa aming mansyon. Ayan, wala kaming masyadong handa dahil pampamilya lang po yung aming handa. Pero tingnan nyo naman, kung kami dito ay nagkakatipon-tipon, talaga kami dito ay nagsasaragumok dito, nangibong-tibong lang ang aming dito mansyon. Dahil nga kapag talaga kami dito ay kumplitos, ricados, para talaga kami dito mga guys, ang palaging recess. Ayan sa sobrang dami namin, ayan mga kalahati pa lang ito ng angkan ng aming family for today's video. At syempre ito naman yung bibi ng aming kapatid. Ayan, shoutout kay Bibi Luana na full moon. Bibi Luana full moon. So ayan mga guys, kapag talaga kami dito ay nagkatipon-tipon sa mansion, para talaga kaming palaging nasa peryahan dahil ang ingay-ingay, pero ganito po kasaya yung aming buhay, bagaman mahirap yung aming mga buhay. Ayan, shoutout kay Anika na mabait na aming bibi dito. At syempre shoutout din sa aking dad na nag-birthday ngayon, at sa aking best friend, isa sa aking mga best friend kay Engineer Cesar Ian Lozano. Shoutout, happy birthday, magkasabay sila ng birthday ng aking dad for today's video. Happy birthday kay Madam Mildred Turalbalim. Ayan, pagbati galing kay Madam Perlita Pulga Mungkada. Shoutout. Syempre kay Noah Pinka, Alicia Lagrimas, at syempre Girly Adukal, at sa lahat ng aking mga followers. Shoutout. Yes, yo. Thank you.